Baraka. Today we are looking for the story of Martha and Mary. Some of you siguro narinig niyo na po yung kwento dito kay Martha and Mary. Okay? So very familiar po itong kwento na ito dito sa Bible. At maybe na sa mga message, sa mga preaching, ay narinig na po natin ito. But nais ko pong bigyan ng pansin ito ngayong umaga about dito sa kanilang istorya. Okay? So ito pong istorya na ito ay makikita po natin dito sa aklat ng Luke chapter 10 verse 38 hanggang 42. Pero po, basahin po muna natin sandali yung text. Scripture text para maintindihan po natin at maunawaan po natin. Okay? Luke 10. Sabi po dito, "Now it happened as they went that he entered a certain village and a certain woman named Martha welcomed him into her house. She had a sister called Mary who also sat at Jesus' feet and heard his word. But Martha was distracted with much serving and she approached him and said, 'Lord, do you not care that my sister has left me to serve alone? Therefore, tell her to help me.' And Jesus answered and said to her, 'Martha, Martha, you are worried and troubled about many things, but one thing is needed. And Mary has chosen the good part, which will not be taken away from her.'" Ito pong si Martha at si Mary, magkakapatid. Tatlo po yan sila magkapatid, si Lazarus. Kilala niyo po si Lazarus. Kapatid din po nila yun yung namatay na binuhay ng ating Panginoong Jesucristo. So kapatid din po nila yun. Tatlo po sila magkakapatid. At sila po ay very close. Very close po sila sa ating Panginoong Jesucristo. Okay? So, yung kanilang relasyon kay Jesus Christ ay napaka lapit at napaka close. Okay? That's why sila po ay patuloy na sumusunod at naglilingkod sa ating Panginoong Jesucristo. Sila po ay they are both parehas po sila nga, okay? Sa Bible kasi dito magkakapatid pero magkakaiba yung nanay. Okay? Marami pong binabanggit din sa Bible na magkakapatid pero magkakaiba yung kanilang mga nanay. But ito po si Mary as kasi Martha, okay, sila po ay parehas po yung kanilang magulang, parehas po yung kanilang nanay. Okay? And parehas po sila, they both love and follow Jesus. But take note po, take note po dito. They were different as two Christian can be. So ano po ibig sabihin nun? Kahit magkapatid po sila, ay magkaiba naman po yung kanilang pamamaraan ng pagsunod at paglilingkod sa ating Panginoon. So yun po yung unang-unang makikita po natin dyan na sila po ay magkapatid pero magkaiba po yung ipinapakita nila na paglilingkod at pagsunod sa ating Panginoong Jesucristo. In other words, kung sila po ay iahalin tulad natin sa mga alagad ng ating Panginoong Jesucristo, si Martha po ay para siyang si Peter. Okay, para siyang si Pedro. She was a person of action. Okay? She tended to focus on the task more than on people. Yan po si Martha. Okay? Hard worker po siya at gustong-gusto niya yung siya ay merong ginagawa. Gustong-gusto niya yung siya ay merong binibisi niya lagi yung kanyang sarili sa paggawa, sa pagsunod para sa ating Panginoon. Okay? In other words, she was to do a good deed because of her love for Jesus Christ. Dahil sa kanyang pagmamahal sa ating Panginoong Jesucristo, so ginagawa niya ang lahat ng bagay, sinusunod niya ang lahat. Okay? Na para lamang mabigyan niya ng kaluguran ang ating Panginoong Jesucristo. And we need Martha. Kailangan po natin yung kagaya ni Martha sa church. Okay? Christian like Martha who cook meals, visit the sick, teach the word of God, encourage people,
at marami pang iba na kanyang ginagawa for the glory of God at para sa ating Panginoong Jesucristo. So, sabi ko nga po kanina, kailangan ng church ang mga kagaya ni Martha na talagang napaka yung kamay niya busy sa paggawa, okay, yung paa niya, yung bibig niya, yung katawan niya, talagang ginagawa niya ang lahat para lamang mabigyan niya ng glory ang ating Panginoong Jesucristo. The church light which shines brightly to others kung merong kung maraming mga kagaya niya sa church. In other words, mag-grow, mag-multiply. Okay? Ang iglesia, ang church, kung may mga Martha na kikilos, gagalaw, kagaya po ng nakikita natin dito. Okay? The church light will shine brightly at marami ang mabe-bless, marami ang magpupuri, marami ang magpapasalamat, at marami ang manunumbalik sa Panginoon. Sis, yan po si Martha na nakikita po natin dito sa istoryang ito na ating tinutunghayan ngayon. Si Mary naman po, yung kanyang kapatid, ay pwede po natin siya nga mayalitulad sa alagad na si John the Beloved, na laging nakadikit, laging nakahilig doon sa ating Panginoong Jesucristo. Para sa kanya, para kay Mary, personal relationship were more important sa kanya than work. In other words, mas binibigyan niya ng importansya yung kanyang personal na relasyon sa ating Panginoong Jesucristo at secondary na lamang yung iba pang mga bagay na dapat gawin para sa kanya. So in other words, so, lagi niyang inuuna. Lagi niyang binibigyan ng priority yung pagkikiniig. Okay? Pagkikipag-close sa ating Panginoong Jesucristo. There was nothing in his life to enjoy more than being in the presence of Jesus Christ. Okay? Yan po siya. And Christians like Mary, okay, are important also in the church. Napakahalaga po niya sa church. Yan, ganyang klase ng tao, ganyang klase ng babae, ganyang klase ng Christian ay napaka-important sa church. Because si Mary po, she reminds us of the priorities of worship and relationship sa ating Panginoong Jesucristo. So nakita niyo po yung pagkakaiba ng dalawa. They're both important. Okay? Doon sa kanilang ipinapakita nga ginagawa na paglilingkod, ginagawa na pagsunod sa ating Panginoong Jesucristo. Aya, napakahalaga po niyan yung papel na ginagampanan nila na napakahalaga silang dalawa sa loob ng isang iglesia na pagka meron tayong mga miyembro na kagaya niyan, eh sabi ko nga po kanina, talagang magkakaroon ng bright and shining ang iglesia at maraming mga tao ang magpapasalamat at manunumbalik sa ating Panginoong Jesucristo. In other words, dito po sa istoryang ito, ang dalawang magkapatid na tumakita, pinapakita po dito that God, okay, did not create Martha and Mary to be alike. Okay? Sinadya po ng Panginoon. Okay? Sinasadya po o ginawang sinadya po ng Panginoon na hindi po niya kinreate si Martha at si Mary na magkaparehas. To be alike. Ibig pong sabihin niyan, si God po, it's not His plan to make each Christian differently. Okay? It is His plan. Plano po niya talaga o ginawa po talaga niya na ang bawat isa sa atin ay magkakaiba. He created us differently. Okay? Nung nilikha po tayo ng Diyos, iba-iba. Yung pagkakalikha niya sa atin, iba-iba rin yung mga gifts na ipinagkaloob niya sa atin. Okay? Minold po tayo ng Panginoon sa isang anyo in His own image and likeness, but nung tayo po ay binigyan ng Diyos ng buhay,
ay kasama po doon yung pagbibigay niya sa atin ng iba't ibang mga kaloob, iba't ibang mga gifts. That's why, iba yung plano at purpose ng Panginoon sa bawat isa sa atin. Okay? He made us differently. Then all of us together, we made one body. Okay? All of us together, we made one, we made a body instead of only a part. Okay? So, may purpose po ang Panginoon bakit magkaiba. Bakit kahit ang magkapatid ay magkaiba yung kanilang ginagawa para sa ating Panginoon, hindi sila parehas. Kaya nga po, dahil dito makikita natin, we need to appreciate the differences in Christians. Okay? We need to appreciate the differences in Christians. Minsan napapansin na, bakit ganun siya? Bakit iba siya? Okay? So may mga ganun. May mga ganun na ginagawa ang Diyos sa buhay ng isang lingkod niya. Okay? Sa isang mananampalataya. Okay? Ulitin ko po, we need to appreciate the differences in Christians ng bawat isa sa atin. Sa ganun, ay maintindihan po natin na maunawaan po natin na ganun pala yun. Okay? Maybe you know a Martha or a Mary, or maybe nakikita natin yung ating mga sarili in one of them. Okay? So, sino ba tayo? Kanino ba tayo maaintulad? Kanino ba natin maaintulad yung ginagawa natin o yung nakikita natin sa ating mga sarili? Okay? Ulitin ko po, maybe okay? You know Martha or Mary, or maybe nakikita po natin yung ating mga sarili in one of them. Pupurin po ang Panginoon. Now, tingnan po natin sa ating pagpapatuloy. There are two things lang po. Madali lang po to. Dalawang bagay lang po. Okay? There are two things or two words that describe this story. Okay? Una, yung salitang frustration. Ang ibig sabihin ng frustration? The feeling of being upset, being annoyed, o yung merong kabiguan o merong pagkabigo. Yan po ibig sabihin ng frustration. Okay? So, ang salitang frustration is yung ikaw ay upset ka. Para bang hindi mo nakikita na parang walang nangyayari doon sa ginagawa mo. Parang walang kabuluhan yung ginagawa mo. Okay? Dahil ikaw ay sabihin na isa an emotional response to circumstances where one is obstructed for arriving at a goal. Para bang hindi mo na meet yung goal na gusto mo. Okay? Para bang hindi mo na re-reach yung plan na gusto mo nga gawin. Other words, ikaw ay bigo ka. Natapusin yung gusto mong gawin. Now, dito po sa istoryang ito, dito po sa istoryang ito ng magkapatid, makikita natin yung pagiging homemaker. Okay? Nakikita natin yung pagiging homemaker ni Martha, yung pagiging hospitable ni Martha, yung pagiging hardworking ni Martha. Pero mapapansin din po natin na hindi po siya happy doon sa kanyang ginagawa. Yun po yung problema eh, di ba? Na marami kang ginagawa, na very busy ka, pero distracted ka at hindi ka masaya doon sa iyong ginagawa. Okay? So yun po yung nakikita natin dito kay Martha, na napaka-busy po niya, napaka-hospitable po niya, napaka-hardworking po niya, napaka-homemaker po siya. But ang problema po na nakikita po natin dito sa kanya, hindi po siya happy doon sa kanyang ginagawa. And ang masama pa doon, siya po ay distracted, worried, and upset na upset. Okay? Sino po yung nakaka-relate sa kanya dito? Okay?
Sino po yung nakaka-relate kay Martha? Yung bang may ginagawa ka pero hindi ka masaya doon sa ginagawa mo. Para bang ay isang bata, yung isang anak natin, yung anak natin na inutusan natin na maghugas ng pinggan. Pero habang hinuhugasan niya yung kanyang yung pinggan ay bulong ng bulong. Naiinis siya. Yung inuutusan mo na magwalis, maglinis, o ligpitin yung kanyang higaan, para bang hindi siya masaya na gawin yun. Para hindi siya nag-e-enjoy na gawin yung mga bagay na yun. Okay? So, in other words, minsan nakaka-relate po tayo sa ganung klase, ganung ugali, na ganung ginagawa. Na hindi tayo masaya doon sa ating ginagawa. Okay? And it leads to frustration. Minsan kasi we try to do too much. Ginagawa natin lahat ang paraan, ginagawa natin lahat ng gusto ng lahat ng bagay para lamang mapasaya natin, para lamang ma-please natin. Okay? Pero ang nangyayari sa halip na ma-enjoy mo yung ginagawa mo, it leads to frustration na uuwi lamang sa wala. Kaya nga po, ang sinasabi sa atin ng Panginoon ngayong umaga, don't try to be everything to everyone. Okay? Nang sa ganun, hindi mawaliwala yung ating ginagawa because you will end up not being not anything to everyone. Baka po yung ginagawa natin o yung pagiging busy natin and it become a burden. Okay? Nagiging burden sa atin and not a blessing. Okay? So sana po lahat ng ginagawa natin ay ito ay blessing para sa atin, not a burden. Okay? Gaya po na nangyayari dito na nakikita natin kay Martha, she loses the joy of serving. Okay? Yun po yung nawala sa kanya. Yung kagustuhan niya nga, sa kagustuhan niyang ma-please ang ating Panginoong Jesucristo, ang nangyayari naman, she loses the joy of serving Jesus Christ. May mga ganyan po. Minsan meron po tayong karanasan na ganyan o meron tayong nakikita na kakilala natin na ganyan. Maybe o yung sarili natin, nakikita natin na ganyan. Okay? Na instead na blessing yung ginagawa natin, it become a burden. Okay? Take note po, don't get me wrong or then get the wrong idea. People need to work. Okay? People need to work. Kailangan po natin ng kumilos. Kailangan po natin ng mag-step forward. Need to work and serve one another. Tinawag at niligtas tayo ng ating Panginoon. Tandaan po natin yan. Tinawag tayo at niligtas ng Panginoon para gumawa ng mabuti sa Kanya at sa ating kapwa. Ang nagiging problema po kasi, okay? Ang nagiging problema na nakikita po natin ito kay Martha, she got her eyes of Jesus. Okay? She got her eyes of Jesus and on to herself. Okay? Ipinokus niya yung kanyang mata sa kanyang sarili at hindi doon sa ating Panginoong Jesucristo. Sa nakikita po natin sa kwentong ito. Inalis niya yung kanyang panangin, yung kanyang focus kay Jesus Christ at itinuon niya ito sa kanyang sarili. Ingatan po natin na maging okay? Na maging ano po tayo, ingatan po natin o maging aware po tayo. Okay? Doon po sa ating mga ginagawa, make sure na yung ating ginagawa para sa Panginoon ay hindi maging self-serving. Okay? Ulitin ko po, make sure na yung ating ginagawa para sa ating Panginoon ay hindi maging self-serving. Baka yung ating ginagawa ay hindi para sa ating Panginoong Jesucristo, kundi para sa ating sarili. Okay? Para sa ating sarili. Hindi natin napapansin, ito pala ay ginagawa natin para sa ating sarili at hindi sa ating Panginoong Jesucristo. Kaya nga po, bilang nagmamahal sa ating Panginoong Jesucristo, paglingkuran po natin siya ng mayroong kagalakan sa ating mga puso. Okay? With gladness. Okay? Serve the Lord with gladness in our hearts. Serve the Lord without complaining.
serve the Lord without calling the attention to ourselves. Okay? Nakikita po natin dito si Martha. She starts complaining about what Mary is not doing. Okay? Along the way po. Okay? Una, masaya siyang ginagawa. But habang tumatagal, ay binubulungan na siya ng kaaway. Okay? Halulugi ka na. Ang kapatid mo nandun, nagpapasarap lang. Ikaw, trabaho ka ng trabaho dyan. Binubulungan na siya. Okay? Isa, hanggang sa dumating po na nagko-complain na siya about Mary. Na hindi tumutulong sa kanya. Nagre-reklamo na siya sa kanyang kapatid na walang ginagawa o hindi tumutulong sa kanya. Walang pakialam. Tandaan po natin ito mga kapatid. Okay? Pag ang tao po ay distracted, okay? Makikita po natin dito sa kwentong ito, pag ang tao po, pag tayo po ay distracted, they easily get divided. Okay? They easily get divided. Kaya po nangyayari dito kay Martha. Distracted po siya ng mga oras na yon, mga panahon na yon, at dahil doon, she despises her sister. Okay? Ganyan po yung nangyayari. Pagka ikaw ay distracted, ay nakakagawa ka ng hindi maganda. Nakakapagsalita ka ng hindi tama. Okay? At nagpagbibitiwan ng salita na hindi mo gustong sabihin pero nagagawa mo because ikaw ay distracted. And she became angry. Pansin po ninyo dyan, nagagalit na po siya. At ang masama po doon, okay, hindi lang siya distracted, hindi lang siya nagagalit sa kanyang kapatid, okay, kay Mary, dahil hindi siya tinutulungan, dumating pa po sa punto ko napansin niyo po dyan sa ating teksto, she rebuked Jesus Christ. Grabe. Dumating sa punto na nire-rebuke niya na po ang ating Panginoong Jesucristo. Pansinin po niya, sabi niya, Lord, do you not care? Okay, do you not care that my sister has left me to serve alone? Other words, pinagsasabihan niya ng ating Panginoong Jesucristo, Lord, bakit pinababayaan mo siya? Anong ginagawa mo? Diba? Okay. Dumating po sa punto na even si Jesus Christ ay nire-rebuke niya na because she was distracted. Okay? Because siya, hindi na po siya masaya doon sa kanyang ginagawa. Okay? So, hindi lang po yun, okay? Pansin po ninyo itong kasunod na word. She instructed Jesus Christ what he should do. Sabi mo, tinuruan pa niya si Jesus Christ ang dapat niyang gawin. Okay? Therefore, tell her to help me. Diba? Grabe. Ganyan po nangyayari pagka tayo po ay distracted. Hindi na natin alam kung ano yung sinasabi natin. Hindi na natin alam kung tama o mali yung sinasabi natin. Kung nakakabuti o mali, hindi yung sinasabi natin. Because she was distracted kung ano-ano na yung mga salitang lumalabas o nasasabi niya. She fell into the error of thinking of herself more highly than others ng mga panahon na yan na nangyayari sa kanya. Okay? Grabe yun. Even si Jesus Christ nirebuke niya at tinuruan pa niya kung anong gagawin niya. Okay? Bakit po? Dahil siya ay distracted. Dahil siya hindi masaya doon sa kanyang ginagawa. Dahil hindi na siya nag-i-enjoy sa kanyang mga ginagawa. Kaya nga po mga kapatid, para hindi po tayo dumating sa punto na kagaya noon, we need to appreciate the differences in Christians para hindi po tayo ma-upset, para hindi po tayo ma-annoyed, para hindi po tayo ma-distract. Okay? Para yung gladness in our heart ay hindi mawala, hindi manakaw. Okay? Tandaan po natin ito, God did not create us to be alike. Huwag natin i-kukumpara yung ating sarili sa iba. Okay? Huwag natin na titingnan yung ginagawa natin doon sa ginagawa ng iba. Ang sa ganoon ay hindi po dumating sa punto na tayo ay makagawa ng mali. Okay? We need to appreciate the differences in Christians.
Because God did not create us to be alike. So yun po yung unang-unang kwento o word na salita na makikita po natin dito. Frustrations. Okay? Pag sana dumating sa punto na tayo yung frustrate doon sa ating paglilingkod sa ating Panginoon, sa ating pagsunod sa ating Panginoon because of other people. Okay? Pag tayong ma-stumble, pag may nakikita tayong bakit siya hindi gumagalaw, bakit siya hindi kumikilos, bakit siya hindi sumusunod, bakit siya hindi nagbibigay ng kanyang tithes and offering, huwag tapo natin tingnan yun. Okay? Ang tingnan po natin ay yung ginagawa natin para sa ating Panginoon. Nang sa ganoon, kahit na tayo nahihirapan, nag-enjoy pa rin tayong gawin yung gusto natin gawin para sa ating Panginoon. Iwasan po natin yung tayo ay ma-frustrate. Okay? Nang sa ganoon, hindi mabaliwala, hindi masayang yung ating paglilingkod, yung ating pagsunod sa ating Panginoon. Tandaan po natin lagi, lahat ng ating ginagawa ay para sa ating Panginoon, hindi para sa ating sarili. Dahil yun ang gusto ng ating Panginoon. Frustrations. Okay? Iwasan po natin yan. Second, pangalawa po, the word na makikita po natin dyan is yung fellowship. Fellowship means companionship, company, association. Okay? So, ito naman po, istorya naman po ito ni Mary. Kanina po yung kay Martha. Ito pong nakikita natin na ginagawa ni Mary, ito po ay, sabi ko nga po, ito po isang bagay na napakahalaga. Okay? Ito po isang bagay na napakahalaga ora. Ito po isang halimbawa ng pakikipag-fellowship sa ating Panginoong Hesus Kristo. At dito po, makikita natin, okay, na mababasa po natin dito sa Bible ora ipinapakita po dito sa Bible, nabasa niya po na si Mary po, okay, maliban dito po sa ating teksto na ginamit po natin today, so may mga scripture o yung mga salita na nagpapakita na itong si Mary ay lagi niyang ginagawa yung ganitong eksena na kanyang ipinapakita dito po sa ating teksto. So in other words is yung pag-upo sa paanan ng ating Panginoong Jesucristo ay hindi niya lang po ito ginawa dito sa Book of Luke. But even doon po sa Book of John, particularly in chapter 11 ng Book of John sa chapter 12, she is always at the feet of Jesus Christ. Pinapakita po doon. Na lagi siyang nandoon. Okay, lagi siyang nagpapakumbaba. Lagi siyang nandoon sa yumuyukod. Doon sa paanan ng ating Panginoong Hesukristo. Okay, lagi yan. She is always at the feet of Jesus Christ. At gustong-gusto niya na laging nakasama o laging makakasama o laging nakahilig o makaniig ang ating Panginoong Hesukristo, kaya ni John the Beloved. Tandaan po natin, okay? Take note po. Meron pong difference o meron pong pagkakaiba o kaibahan yung doing something for Jesus than being with Jesus. Okay? Napakalaki po yung difference po niyan. Okay? Yung doing something for Jesus and being with Jesus. Sitting at the feet of Jesus is an act of submission. Spending time with Jesus is about knowing Him and listening to Him. Okay? Yan po yung ipinapakita po dito sa ginagawa po na ni Mary. In other words, ang buhay po natin bilang Kristiyano ay pinapakita po dito sa ating tinatalakay na ay both worship and work. Okay? So in other words, dito po sa ating pagtatalakay nito about the story of Martha and Mary, ito po ay sinasalamin yung buhay ng isang Kristiyano data ang
Christian life are both worship and work. Okay? Pero ang worship po po, ang pagsamba, should be the heart of everything we do. In other words, lahat ng ginagawa natin, okay? Sa lahat ng ating ginagawa, should be yung worship is the na doon sa sentro. Okay? Na doon sa una. Na doon yung priority. So in other words, ulitin ko po, ang worship o pagsamba should be at the heart of everything we do. Sabi nga dito sa Bible, ano man yung ating ginagawa, gawin natin ito for the glory of God. Okay? For the glory of God. Our work should be an overflow of our worship with God. Okay? Kuha niyo po yun? Ulitin ko po. Sabi po dito, our work should be an overflow of our worship with God. Pangalawa po, our labor should be an overflow of our love to Jesus. Okay? Kita niyo po yun? Okay? Na yung ating now ginagawa, yung ating work should be an overflow of our worship to Jesus, to God. And our labor should be our overflow of our love. Okay? So, dahil tayo po ay punong-puno ng worship sa ating puso, nagmamanifest yung love ni Lord sa atin. At dahil tayo po, pag tayo po ay gumagawa, kumikilos, ito ay kasama yung pagmamahal. Okay? Kasama yung pagmamahal. Nagmamanifest yung love. Kaya nga po, we need to understand the relationship between duty and devotion. Kailangan po natin maintindihan o maintindihan yung relationship ng duty sa devotion. Sometimes kasi we contrast silang dalawa. Sometimes kasi pinaglalaban natin silang dalawa. Okay? We contrast Mary and Martha. Okay? We contrast Mary and Martha. Okay? So in other words, we contrast duty and devotion. In other words, we associate Martha with duty and we associate Mary with devotion. So ganun po yung nangyayari. Nakikita natin, we associate Martha with duty and we associate Mary with devotion. Si Martha po, she work with her hands, but si Mary po, worship with her heart. Yan po yung pagkakaiba po nila. So, ano po ibig sabihin? Pipili po ba tayo sa kanila? Okay, pipiliin ba natin yung isa sa kanila? Hindi po. Dapat parehas po silang piliin natin. Parehas po silang kunin natin. Parehas po natin silang kunin at parehas po natin gawin yung kanilang ginagawa, yung kanilang pinapakita. Because it is a mistake kung pipili po tayo ng isa sa kanila. Maling-mali po tayo. Okay? O mamamali po tayo kung pipiliin po natin yung isa sa kanila. Dapat pagkasama po yan, yung duty o yung devotion and duty. Okay? Yung work and worship. Okay? In other words, hindi po tayo pwedeng kumuha lang ng isa sa kanila. It is a mistake to choose between duty and devotion. This is like trying to choose between love and spiritual gift. Okay? Sabi nga ni Apostol Pablo, doon po sa 1 Corinthians chapter 12, verse 31, love, sabi nga yan, but earnestly, these are the best gifts, and yet I show you a more excellent way. Okay? Ito po ibig sabihin yan. Love is the path na we should walk. Okay? Na dapat natin na i-walk on o daanan na. As we use our spiritual gifts, okay? Habang ginagawa po natin yung ating yung gifts na ipinagkaloob sa atin ng Panginoon, dapat nagmamanifest yung love, okay, ng ating Panginoon sa buhay natin. Likewise, our love for God is the path we walk as we do good works. Yan po yan? Diba? So in other words, makikita natin,
Diyan sabi po rito na duty without devotion is empty. Okay, ulitin ko po. Duty without devotion is empty. Likewise, good works without love is also empty. Kaya nga po, sabi ko nga, hindi pwedeng pumili ng isa lang eh. Dapat pagsamahin ito. Okay? Dapat ito'y makita sa buhay ng isang tagasunod ng ating Panginoong Jesucristo. And sinasabi pa rin po doon sa 1 Corinthians chapter 13 verse 1, para lang sila nga, sabi nga diyan, kung isa ka lang, kung ikaw ay gumagawa ka lamang ng isang bagay na wala nga sabihin, gaya ni Martha, sabi doon, nang i-describe na nga 1 Corinthians 13 verse 1, para lang siyang isang batingaw na maingay, a resounding gong or a clinching cymbal. So, ibig sabihin ay para lamang siyang ingay. Okay? So, binibigyan po ng kahulugan nyo na yung ginagawa mo na walang nga devotion sa Panginoon ay para lamang batingaw. Para lamang gong. Okay? That's why, sabi ko nga po kanina, huwag kang pumili ng isa lang between of them. Okay? So, nakita po natin dito, yung pagkain po, yung food na piniprepare po ni Martha, ito po ay magiging masarap na panlasa kung ito po ay isa-serve niya with a smile in her lips. Okay? Pero dahil po, habang niluluto po niya yung kanyang pagkain, ay nagmumurmur siya, nagko-complain siya, ay hindi nagiging masarap yung pagkain na niyahanda niya. So ulitin ko po, ito po ay nagiging masarap sa panlasa kung ito ay isa-serve niya with a smile in her lips. Instead of complaint, okay? Because she was busy doing duty without devotion. Okay? She was busy doing duty without devotion. Ano pong sabi ng Panginoong Jesucristo sa kanya dito? Martha, Martha, masyado kang distracted. Masyado kang busy sa maraming bagay. I want siya po distracted from fellowship with God, distracted from the presence of Jesus Christ, at naparami pang mga bagay na nagdi-distract sa kanya. Tandaan po natin, si God po ang dapat na ma-please sa lahat ng ating ginagawa. At siya po ay napi-please with our love sa kanya. Another word, kung tayo po ay malamig, kung tayo po ay maligamgam, hindi po napi-please ang ating Panginoong Jesucristo. Nabasa niyo po ba yung talata doon sa Revelation chapter 2-4 about the church of Ephesus? Dito po sa Revelation, meron po siyang binitiwan na salita. Dito po sa church of Ephesus, sabi po niya dyan, I know your works, your labor, your patience, and that you cannot bear those who are evil. And you have tested those who say they are apostles and are not. They have found them liars. And you have persevered in the patience and have labored for my namesake and have not become weary. Nevertheless, I have this against you, that you have left your first love. Okay? Yan po nangyayari. Yan po yung nakikita po natin kay Martha na pinapakita po dito sa ating teksto. Sa unang-una, masaya siyang naglilingkod sa Panginoon. With gladness in her heart
and smile in our lips. Okay? Talagang yung labor for the Lord ay gustong-gusto niya. But along the way, ang problema, gaya po na nangyayari din po dito sa Ephesian Church, na wala na po. Because they are busy doing something for themselves. They are distracted like Martha. Tandaan po natin, our work for God must be motivated by love for God or it will not last. Okay? Kung hindi po motivated by love ng ating Panginoon yung ating ginagawa, hindi po ito magtatagal. Okay? Mawawala po ito. Gaya po nangyari kay Martha, gaya po nangyari dito sa mga taga-Ephesian Church. Kasi po hindi po motivated by love yung kanilang hindi po motivated na love kay God yung kanilang ginagawa. Sa umpisa, nandoon. Pero, unti-unting nawawala. Unti-unting naglalaho. Unti-unting napapalitan yung focus at napupunta sa sarili. Sa maraming bagay. Mga kapatid, tandaan po natin sa ating po pagtatapos. Okay? Ulitin ko po, when we put duty before devotion, ay para lamang tayong si Martha. Ang mangyayari niyan, we think too highly of ourselves. We get worried, we get upset, and soon we became angry and criticize others. Okay? Magiging mapagmasid po tayo sa kapwa natin, sa mga tao sa paligid natin. Okay? Marami tayong nakikita, marami tayong sinasabi. Okay? We may even think that God does not care about us. Eh, yung po yung masama doon eh. Di ba? Ano ba nga? Pati si Jesus Christ, pinagbibintangan mo na wala siyang pakialam sa iyo. Hindi kanya mahal. Eh, wala siyang pakialam sa iyo. Mahalaga po yung oras natin para sa ating Panginoon. Our time alone with God, ang susi po to living a victorious life. Pinapakita po dito sa ating teksto, particularly sa buhay po ni Martha. Our time alone with God ay ang susi to living a victorious life. The priority of our life must be devotion. Yan po sinasabi po ng talatang ito sa ating ngayong baga. The priority of our life must be devotion. Okay? The most important thing in life is not what we do for God. Okay? It's not what we do for God. The most important thing is our relationship with God. Sabi nga doon sa Great Commandments, love God with all your heart, soul, mind, and strength. Okay? So, ano po sabi ng Panginoon? Jens, paki-plus nga yung last. Yan. So, panghuli po, gusto mo makita po natin ito. Worship with the heart, like Mary. And work with the hand, like Martha. Okay? Sana po, makita po natin yung mga katotohanan na ito na sinasabi po ng ating Panginoon ngayong umaga about the life story of Martha and Mary. Okay, ulitin ko po. Worship with the heart like Mary and work with the hand like Martha. Ay, pwede manalangin. Mother God, in the name of Jesus, we thank you very much for showing us this message. Nang sa ganun, kami po ay magkaroon ng awareness about the things na ginagawa po namin sa aming pagsunod sa inyo. Lord, thank you for teaching us. Thank you for using this story about Martha and Mary na makita po namin, Panginoon, yung differences ng kanilang ginagawa. Although ito ay ginagawa nila both for you, para sa iyo, O Diyos, but may mga bagay na mga pagkakataon na pag hindi ginawa ng
tama o ayos, ito ay napupunta sa baliwala. Lord, once again, we thank you very much for making this message available to us today. And Lord, I pray na ang bawat isa sa amin ay napagpala ng salita mo today. Thank you, Father God. Lord, continue to reveal pa to us more words from you. More tips pa from you, O God, nang sa ganun patuloy kami nga makalakad sa sanlibutang ito na mayroong pagalakan sa aming mga puso. At tama yung direksyon na aming tinatahak, tama yung plano na aming ginagawa para sa inyo at para sa aming sarili. Lord, we thank you. Continue to bless this church, O God. Continue to strengthen this church, O God. At patuloy na ikaw po, Panginoon, ang mga parangalan sa buhay ng bawat isa sa amin, sa buhay ng Iglesia. Lord, you also acknowledge that you are in control of everything and you are the owner of everything in this world, even yung buhay namin, Lord God. We thank you very much. And Lord, we continue to entrust to you our lives, our family, the whole church. Ayun nga po, Panginoon, ang patuloy na kaparangalan sa buhay ng bawat isa sa amin, sa lahat ng aming ginagawa. And even, Lord God, we acknowledge that we are nothing without you. Wala kaming kayang gawin, wala kaming kayang i-accomplish kung kami iwalay sa inyo. That's why, Lord God, we continue to submit our lives unto you and to depend on you, Lord God, with your strength, with your power, with your authority, and with your wits and with your wisdom and understanding. Salamat po na kilang Diyos. Lord, abutin niyo rin nga po, Panginoon, yung needs ng bawat isa sa amin. Lord, you know us. Especially, Panginoon, these coming days, ay meron pong lockdown na magaganap. Lord, we pray na huwag niyo pong pagkulangin ng bawat isa. I pray to you, God, that open your open the windows and doors of heaven at inyo pong ibuhos ang sa ganang pagpapala para sa inyong mga anak. Salamat po, Panginoon, for today. And to you all the glory, Father God, honor and praises. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Amen.